Yan, medyo gabi na. Madilim. Madilim, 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 lim. Alan Pacific Seafood Market. Bili tayo ng pangsigang. Pangsigang, malamig. Grabe. Yan. Christmas na. Opya baboy. Pizza. Sinigang sa gabi dapat. Pero sinigang sa gabi. Oh yeah, sarap dyan. Nasi chicken. Ito ng ano ko. Pero nakakita ko nagustuhan niya kanina. Meron siyang ano, concentrated na tamarin. Walang baboy. Meron ako sa bahay chicken.
Ito yung mga hindi nakuha. Oh. $5 na lang. Pero masama ng amoy niyan. Ganyan. Pwede ano siguro no? Pwedeng sinigang na ano ay yung broth ng chicken. May kamote naman ako. Magkano ang kamote? Itong kamote na to, yan na $2, almost $3. Kamote, marami akong kamote. Ito ang ganda. Mahal oh. Talbos ng sili. $2. Okay. Pagyan ka kaya nito? Talbos ng sili. Pang tinola, din lang tinola eh. Tingnan tayo na. May kamote ako sa bahay. May kangkong sa mga frozen area. Frozen. 576. 576. Sarap. Kuha ako nito. Paksiw ko. Paksiw. Bili ako niyan. Basta. Kuha muna ako ng gabi. Gabi. Para sa sinigang. Baboy. Eto kangkong. May rabong pa ako. Conchoy kangkong, $4. Kangkong, napakapayap. $4. $4 ang kangkong. Sibuyas. Ito gabi. Ba? Ito di ba? Buo tayo nito. Nagbigay. Ganda to, ayan. Sa akin galing Japan. RB. Shout out sa iyo RB ah. RB. RB. Ang ating RB. Sana po maraming RB. Shout out paring RB. Salamat sa bracelet from Japan. Dito lang para mas makakano. Shout out paring RB ah. Ayan ah. Paring RB ang nagbigay niyan. Oh, paring RB. Kamatis. Nakalimutan ko yung kamatis.
Yung kamote, ano yun? Gabi yun. Meron akong kamote ito, kamatis. Para sa atin. Sinigang. Gabi. Maraming kamatis sa sinigang. Gusto ko yung ganito. Ayos. May kamatis na, may kangkong. Shout out paring RB sa binigay mo. Thank you paring RB. Ito mga frozen ito may kalamyas din, no? I think meron pa ako na. Sarap niya, kalamyas. Yes. Ito may daon ng saluyot kasi frozen na siya, oh. Frozen na ngayon, winter na eh. Saluyot ay frozen na lahat. Pwede. Frozen na lahat ng saluyot. Wow. Gusto ko itong isda. Ano to? Paksiw. Paksiwin ko yan. Lagyan ko ng taba ng baboy. Kailangan may isda kasi may sinigang, may isda. Ito masarap to, yung maliliit. Masarap yan na paksiw. Maliliit na isda. Ano to, malasa. Malasa yung ganitong isda. Okay pa naman yung mata niya. Tayo ko mas ilalim. Oops. Ito hindi na nila lilinisan yan kasi maliliit. Sarap nito, maliliit. Sarap niyan. Sarap niyan. Paksiwin natin yung sobra sa paksiw, pwede yung prito.
tama na yan. Tipping box. Okay. So pag ganitong maliliit ng isda, hindi na nila ano yan, nililinisan. So magkano yung isda natin? So yan ay $4. So napaksiwing ko lahat yan. Diba? Gumagalaw pa. Sardinas yan dito. Sardinas. Yung mga pansit canton, no? Ito, may mga extra big na pansit canton. Sarap na ito. May goreng, masarap yan. Na meron pa ako eh. Ano ba bang kulang? Meron na akong baboy doon. Ready to, ano na yun. Topoki. Sa Korean store, marami yan. Kaya meron na rin akong kape. Bumili ako sa ano. Nabili kaya ako nito. Kuha tayo nito. 30 sachet. Kuha natin ito. $13.
ba yung ano ko na kape? Parang hindi ako magsisi ano ah. Baka kasi hindi malakas yun eh. Pag itong coffee ko, itong piraso pa to. 11 siya. 30 sa shake. Ito na lang kaya. Coffee. Hindi, mas gusto ko yun. Mas gusto ko ito. Yan na lang. Yan, so okay na tayo. Okay, okay na. Ipas bakery. Ito natin po. Tayo mga 38 to 9 points. So 40 plus.
problema So po. I don't fall down po. Yeah, salamat. Ingat, ingat. Po. Okay, that's it. So, kinuha na ni ate yung card ko. So, okay na. Tayo paalis na dito sa Island Peak. Malamig na eh. Malamig na. So, doon tayo nag-park. Doon tayo. Island Pacific. Yeah. Yan. Island Pacific. Malamig. Okay, let's go. Time to go home. Ilaga. Okay.